Sa mga taong hindi po nakakalimut po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimut po mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. At tatanungin ko kung napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, huwag na po kayo makatubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po lahat ng aking mga binabagay ng mga orasyon po dito ay pakaingatan po at huwag pong ipagyabang. Palagi po niyong isa puso at isipan ng pag-uusal po ng orasyon, na focus po kayo pag nag-uusal po kayo ng orasyon, at tiwala po na gagabayan po kayo. Tiwalang-tiwala po na ikukuhan po yung sa puso isipan niyo. Huwag kayong magduda po na mag-uusal po ng mga orasyon, kasi napakalakas po atong aking binabagi sa inyo lahat. Napakalakas po. Hindi po ako dito gumagawa lamang po ng mga kabulustugan, kundi sinishare ko po sa inyo ang aking mga ginagamit po sa spiritual o physical man na karamdaman. Sana po pakiingatan po lagi at paki-share na rin po sa iba para may kun po. Kahit na wala po kayong medalyon dito, sa mga baguhan po, kahit na wala kayong medalyon, basta magdasal po kayo sa tama. Kung wala pa kayong poder, ay magdasal po kayo ng isang Ama Namin, ang Panginoon Maria, sumasampalataya, anuwalhati. Yan ang pinagkapoder nyo po. Kung gusto nyo pong magpoder talaga, kung talagang gusto nyo pong manggamot sa iba, ay kailangan po talaga may magpursige po kayo magpoder, kahit na ilang poder. Kahit ilang poder, basta kung pag nanggamot kayo sa iba para hindi kayo mabalikan. Halimbawa, hindi kayo mabalikan ng dumapo sakit sa gagamutin nyo po, para hindi dumapo sa inyo. Kasi mahirap na kung malakas po yung ginagamot nyo po, yung sumapi sa ginagamot nyo po, tapos wala po kayong poder, bakod, balabal, pundo. Dapat po pag habang manggagamot kayo ng yan, sasabak po sa gamutan po, dapat po magsanay po kayo magpoder, bakod, balabal, pundo. Hindi lang po isa, para makakon po kayo, malakas po kayo sa gamutan. At ang tagabilin ko po sa inyo, di ba sinabi ko sa inyo na bago po kayo manggamot na sa iba, ay gamutin nyo muna yung pamilya nyo, pinsan nyo o kamag-anak man. Yan po ang unahin nyo bago kayo manggamot sa iba. Pag nagamot nyo po yung pamilya nyo, kamag-anak nyo, siguradong malakas kayo. Yun po yung tinatawag nila na sagradong pamilya, na hindi masusupil na mangkukulam, mambabarang, kat ano pong masasamang espiritu, hindi masusupil po yun. Basta may ikon po kayo, nagamot nyo po yung unang pamilya nyo po. Sana po ang ibabagi ko po sa inyo ay pakaingatan po. Ito ay puder sa buong pamilya po ito bago manggamot po. Bago kayo manggamot, ipuder nyo muna sa buong pamilya at ihipon nyo ng malakas po bago kayo sumabak sa gamutan, para may pampudir po sila, para hindi sila mabalikan at hindi sila basta-basta po makukuhan po, masasapian. Ito yung napakalakas po na pudir na ginagamit ko rin po. Ito pudir, ito po ay orasyong pampudir sa sarili bago manggamot at sa buong pamilya. Ito po ay magdasal po ng isang ama. Sa mga baguhan po, magdasal po kayo ng Ama Namin, Panginoon Maria, sumasampalataya. Pero sa yung mga may poder na pong sarili po, kahit idirect na nyo na lang po. Basta sa mga baguhan po, talagang magkakailangan po yung magdasal ng Ama Namin, ang Panginoon Maria, sumasampalataya, anuwalhati po. Narito po yung orasyon po. Magdasal po ng isang Ama Namin, isang Panginoon Maria, asang sumasampalataya. Sorry. Narito po. Ama namin na sa langit, sambahin ang pangalan mo, ikaw na manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Huwag mo kaming iharap ng migpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kapangyarihan at kapurihan, magpakain naman. Amen. Ang Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin, nagkatawang tao siya, nalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Virgen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus na matay nilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga maon, ang katlong araw na buhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat, at doon ang mungulang paririto at maghukom sa mga nabubuhay na ngamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamaan ng mabanal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagbuhay ng muli ng ngamatay na tao, sa buhay ng walang hanggan. Amen. Sunod po yung pudir po. Ito po yung pudir po. Ito po yung napakabisa po ito na pudir po sa sarili po. Benedictam, Reina-dictam, Biniti, Maculatam, Ilibati, Ilibila, Ilikulapa, Ilibina, Igra, Igram, Igrumit, Iresum, Aismutum. Pudiran mo po buong pamilya, Aum. Ito po ipo sa dibdib po nyo. Usalin po sa isip lamang po ito. Usalin po sa isip lamang po ito. Ipo sa dibdib. Ipo sa tuktok ng buong pamilya nyo. Ito po yung usal po sa isip lamang po. Halimbawa, yung nagkukon po kayo, hindi po nakabuka yung bibig po. Dapat po ay isip nyo po yung gumagana. Basta, kahit na kon po, basta hindi nakabuka yung bibig nyo. Halimbawa, Benedictam, Reina-dictam, Biniti, Maculatam, Ilibati, Ilibila, Ilikulapa, Ilibina, Igra, Igram, Igrumit, Iresum, Aismutum. Udiran mo buong pamilya, Aum. Ganun lang po. At ipo sa tuktok ng kung sino yung pamilya nyo, inusan nyo po ng 3 bisis po ito, ipo nyo sa dibdib nyo. Tapos buong katawan. Tapos ipon nyo sa mga anak nyo kahit 1 bisis lang po. Ganun po. Tapos yung ipo ay pwede na po kayo manggamot kung gagamutin nyo po. Kung may pinsan po kayo, pwede po yung manggamot. Narito po ang orasyon po. Pwede rin po ito na bago kayo umalis ng bahay, halimbawa pupunta kayo ng manggamot, bago kayo umalis ng bahay, magdasal na po kayo ng dasalin nyo na pong 1 bihis lamang po ito at iipon nyo sa mga pamilya nyo po. Kung 2 po yung pamilya nyo, asawa yung 3, iipon nyo sa kanila kahit 1 bihis lang po bago kayo manggamot. At pagdating nyo po sa pinatutungkulan na gagamutin nyo po, usalin nyo naman po kahit hindi na po kayo magdasal. Napaka-importante po ito. Kung bago kayo manggamot, kung may alam po kayong mga pudir po ninyo talaga na ginagawa po nyo sa pangpudir po sa araw-araw po, usalin nyo na po yung dabis po nyo na mga pudir po, para tapos isalin nyo rin po ito para dubli-dubli po yung pudir. Parang halimbawa yung ibig sabihin yung halimbawa yung ibig sabihin ng pudir ay parang yung sinisira yung bahay, tapos hindi basta-basta po masisira, na kahit masuhin mo lang masuhin, hindi mo basta-basta mababasag. Yun ang tinatawag na pudir po. Tapos bakod po, hindi basta-basta po masusupil ng mga kasamaan, mga masamang elemento, masamang demonyo, masamang mangkukulang, babarang. Yan po yung tinatawag na pudir, bakod, malabal po. Sa mga baguhan po, dapat po kopyahin nyo po ito at kamoy sa notebook nyo para makakon po kayo, masanay po kayo. At ito po sa ulo lamang po ito. Sa ulo po, na sa isip lamang po yung mga binabagi ko po dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Kaya pakiingatan po at huwag pong makalimot pong mag-subscribe, mag-like, and share, at pagpindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po sa inyo lahat. Hiwaga ng Pangasinan lamang po. Paki-screen share na lahat po. Maraming salamat po. Bye-bye po. Bye-bye po. Maraming salamat po.